Good morning. Good morning hayo. Badaw. So, binalit ka mortal ito nyo, ano? Gintablan kita. Abuthain daw adihi. Awa di man. Di rin nakaunin ko, ano? Di nakaunin ako ni. Naduringin tim ubo. Itardinas. Ang kape, oho. Pero nag-bike ka, ano? Igatag ko lang dahil mga kuwan para kung ano, makagtimpla ko hain. Makarukahin tubig ko na ano. Ha? O, bamang ko na ano, pwede pagang pakadabal pag aron mapasok na tubig. Kung ano, imo ginbubuhat ha iya. Amon, imo ginbubuhat ha apon. Bakit at naalay kan Rizal ah? Yap! Kaya nga. Igintuyo ko inin nga. Amot burutangan tinin para imo daradara. Ayaw ni pagbuo nga ha. Kaya dati mo timplaning kape, pwede ka makaron tubig. Ha? Tapos tibiga gapitong tinin nga kuan. Kutsara ha. Kay pagiliwon to ni Manlanda. Ha? Ayaw tong paglabuga ha. Amot yung burutangan. Sunod makabiling kitang balonan nim. Para may dani mo burutangan kumbaga pwede ka maka tuk-tuk hit portahan. May dananim nga daan burutangan ha. Tapod la at Ginoo. Ha? Ano multim ginagiyan niya na. Bayan sunod agian ko. Ha? Okay. Taon mo pa ay itong pagbuo nga ha. Kay para ni may daning timplahan ha. Isang kay lagyat kita. Okay. Hindi man lang daw. Adi ngayon yung baga pambit ni sis. Sis Charmaine. Alpaka paro ano, nagpakonihan carrot cake maninta adi. Uy, kung karuyag niyo kinin pag-order raya, order niyo bas magkagaramot order. Nga na di gyapon hen. Ato naman pa na larab yun pinagigan brad. Roji. Roji. Sumapakad to kita plaza ikupan tato na. Baday na niya ko ano din. Ito din niya mo pa. Awa adaman nga ni mo pa brad. Mo pa kimi din ni akuan sus. So sakto la pati. Sakto na. Na-mention ko pala kanina ang kuan ang ankap. Ada na may danan ako nung dahil ni brad. Siya na binili yan. Tapos sa adi gyapon para katigan ko na gyapon kan sister Charmaine. Makato kita plaza pa rin. No brad. Adi brad. Ji. Rodjo Box. Kilala ka pa ya? Hindi na makilala na. Brother ni ko no. Adin papakuan hay mo. May da ka na kuan. Ano pa iton? Ani mo kape man. Mamay kalano nagkita. Kumusta na? Basta mo itong sabot, ano? Tapos la. So amo itong gimbidyohan ko ito kanina, di ba? Sari kay mo, ano? Nabangin la, may dama makakita. So usang na ini na itong brother, Reggie, ng Alpaka Paro, nga naday sister, Charmaine. Adahin ginpakunhay mo nga kuan, di man, no? Bagan may dani custard cake dida. May ka na mag. May ka na mag, mamay ka lang ito, naku nang dahil mag, liwanan dahil na pakuan. Basta ka na magpuro. Amin ito. Pagkakama na itong problema. Hindi mo sa nalagyan na yung ginabuhi. Hindi nakasawa. Bayaan man ako. Sa hospital ko dito sa Cebu. Hindi siguro nauna ka din nagmakarecover. Masawa man yan lain. Ngayon nyo didiha ngay Rizal, ano? Kano ano, di ba ano, Jerry Jan Jerry Montero. Tata, anong Montijo? Ano ni Mot Montijo? Tatay kwarton. Tatay ni may congressman, ang aton anay, Cirilo. Lolo. Di anak. Amo nagtatay. Ni anak, Cirilo gyapad to, no? Roy Raymond. Ang kasugad man.
Mas ngila dito Manila nakasayop mangyapag dito. Ah. Sige lang mo sinisering nga kinabuhi. Wala kuan. Sige lang, Japoks, kaya ito, buburbligan na lainin kung ano, kung pagkati kita nasabot gihapon, kung tubtub dinin pagdangat hitaton niya na kuan, mangrawon. Ano, basta magsarang kay kita. Pwede ako dito Brad mga isgad ng mga ba, mga ambot kita ala ko Oo. mga tigwain. Salamat. Short niya. Mamay. Mamay maliliwanan. Salamat, Brad. Brother, alpaka parulong libre, Jik. Brad. Adilan niya plaza ha. Adila kami magkikita-kita eh. Kasama yung sharing. Ada man lagi tampuan, madali ka la tumuktok. Sa lalim kasut-sutak. Salamat. Problema ay madagmit mga kapuyon na. Bili nga lagi ng trabaho. Lagi. Di na kaya gihap. Nakakakuha ang madagmit ang kapuyon. Sige la. Sa ay nga ni. Nato, no pa yung nakatagi ako. Basta sorry nila. Pasalamat na lagi nga daan. Mali mo, di ba? Di kita nasabot. Salamat sa kabugtuan gihap. Sis Charmin. Classmate na Charmin. Sis Charmin. Charmin Lutero. Oh, Lutero. Wow. Yung nakilala kiton. Ay la. Salamat na pakisaring nalay salamat yan. Ngunit mga maabot pa, di kita nasabot. Ano niya? Di kita nasabot. Oh. Kung tali lang, pag may dapamakuan. Ano man ang kinikat kabutangan. Eh, bisan lang nga ni maglalakat ako, bisan lang tubtob di dahit nga. At to, nan pagabot nga to, mabiling na gulag talaga ito mapapawayan. Eh, di rin na nakakaya, baga nang matutumba. Dapat ganyan yung tubig nga. Tuwan. Ano kang tubig. Hindi nga chapter, Brad. Sa Delta. Ako nakaputi na sa Delta market. Ako ka ng market. Oo. Pero di ako- ako na, Di di ako Hindi na survive ako na kalugkog kang Brad Dudel. Nakilala ka kang Brad Dudel. Tapos yan, ang kan di ha market ako nakapot. Hindi na kami to survive. Salamat ka daan na iyo ha.